Hi guys! Good day! Hi! Kamusta kayong lahat dyan? Sana okay, nasa maayos tayong kalagayan ano? Ngayon mga kaibigan, nandito na naman tayo sa garden or dito sa halamanan sa Pasig. Ito meron tayong dumating na mga Calathea lutea. Ayan. Calathea lutea. Kababa lang. Actually, andito pa nga ako sa taas ng truck. Ayan yung truck. Ito yung mga Calathea lutea natin. Oh. Sobrang napakarami. May 100 pieces yata itong dumating or 80 pieces, mga ganon. Ngayon hindi ko na alam kung saan ko kakabit or isi-set up dito sa garden. No? So yung guys, titingnan natin kung saan natin siya pwedeng ilagay kasi pangit naman na pagdating ng mga customer nakatambak lang yan dyan para ng gulay. Thank you Lord talaga. Kahit na medyo tagtumal, hindi nyo pa rin kami pinapabayaan. Thank you Lord. Samahan nyo mga kaibigan, maghanap tayo ng paglalagyan itong Calathea lutea. Bago tayo maghahanap ng mapaglalagyan nitong Calathea lutea, maghahanap po muna tayo ng makakatulong. Siyempre mas madali raw matapos yung trabaho pag meron kang katuwang ano. Kaya, asan si NJ? Jay! Teka. Ito yung pamangkin ko. Teka saglit, tulungan mo muna ako. Ano po gagawin? Tara. Bigyan na lang ito mamayang 150. 150. Pwede na ba 150? Aba, Pwede na. Buti, bakasyon ngayon, makakatulong itong pamangkin natin. Lalaki ng katawan niya, no? Makita, pelex nga ng mga muscles dyan. Yan. Si NJ, mga kaibigan. Hello In po. the house. Hanapan natin ng pwesto yung bagong dating na halaman. Parang dito ko natitipuang ilagay, eh. Yan, yung area na yan. Dito na lang, hilera dyan, no? Tatanggalin natin ito muna. At tanggalin muna natin maliliit na halaman. Lipat natin. Kunin mo yung karitilya. Karitilya. Ayan na si NJ. Iyan. Siyempre kasama rin natin si Ian. Pamangkin ko nga pala guys, si Ian. Yan, dyan muna lahat ng may bulaklak. Tapos yung photos, iusog mo lang konti bandang kanan. Lahat ng may bulaklak yan, dalhin mo muna doon. Yan. Tapos yung kulay dilaw na hakutin na NJ, dito mo sa gitna. Ito sa gilid na bandang kaliwa. Yung puti dito. Okay, game. A few inches later. Saan kayo pupunta? Pagkakot. Maghahakot ng Mga gamit sa bike shop. sa bike shop. Lang yan. Di pa nga tayo nangangalati. Iwanan nyo na ako. Sige na. Ako din yan. Ingat kayo ha. Pag balik kayo kagad ha. So ayun po mga kaibigan, akala ko naka-jackpot na ako kasi dala-dalawa na yung helper natin kanina. Kaso ayun, tinawag sila ng lola nila, tinawag sila ng tita ko. So tirahin na natin to, baka tirahin pa to ng iba. Excited magdiligo pang halaman, mas gumanda pa. Gusto ko ng punuin
dumating na sila. Ano, game? Ako'y gising na kanina pa. Alam mo bang di ko napapansin ang pagtatanim? Sobrang saya, excited magdiligo pang halaman. Mas gumanda pa, gusto ko nang punuin sa lakwato ng halaman pa. The way you look. Ha! Malapit na tayo. O, merienda muna kayo. Kain agad. Maruya, Biko. Kalitaw ko. Wala nga, hindi na naman. A few moments later. Medyo sadyang mahirap din ang buhay ng maghahalaman. Kasi kahit uminit, umulan, talagang sabak tayo dyan, no? So yun mga kaibigan, sa wakas natapos na rin kami sa pag-set up ng aming Calathea Lothea. So eto, papakita ko sa inyo ano yung kinalabasan ng ating design ba tawag dito? Basta yung ating display. So ito siya guys. Ayun lang yung mga Calathea Lothea. Ayan. Ito yung masisipag kong mga pamangkin, no? Hi guys! Bis na kayo! May okasyon ngayon ah. Batiin nyo naman yung may birthday. Happy birthday, Lola! Yeah, happy birthday Lola. Ito na oh. Din. Happy birthday, Lola! Happy birthday, Lola! Ay, happy birthday, Madam Maria! Happy birthday, Maganda namin Lola dyan. Ganito, Kuya. Happy birthday, Lola! Ito siya. Ito yung... Birthday, Ginang Magbar. Yan, ito yung may birthday. Si Lola Bea. Or Lola Maria. Excuse pre. Yan, Lola Mary. Yan. So dito na muna natin tatapusin tong vlog na to ngayong araw na to. Happy birthday Lola Bea. I love you Lola. Si Romeo ay may regalo. Buksan mo daw tong payong mo, ma. Yan. Barbie. Buksan mo yung payong mo, ha. 1, 2, 3, go! Asa wala? Sabi oh. Ihip na. 1, 2, ready, go! Happy birthday, Lola! Happy birthday Lola. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Lola. Ayun na, ma. Blow mo na yung cake mo. 1, 2, 3. Yay! Lakas konti na. Lakas konti na. Hindi pa. Woo! Yay! Shalala in the moon.